it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ipinagpalit niya yung buhay niya sa halagang 300 pesos. I'm a graduate of BEED, Bachelor of Elementary Education. Pero hindi muna ako nagtuturo. Umabot ako ng college na NBSB pa rin. Ayoko kasing magka-boyfriend noon. Gusto kong malaya lang para maraming naghahabol sa akin. Alam nyo naman kasi, kapag taken ka na, hindi ka na makakaharot. Actually, maganda naman ako. Sabi rin ng karamihan, matangkad, tsaka kartada 8 ang katawan. Matangos ang ilong. Malalabanos ang kutis na maputi at makinis. Alagang-alaga kasi ako sa amin, lalo na ni Mama. Kaya mula high school, lapitin na talaga ako. Marami akong manliligaw, pero wala namang pumapasa sa standards ko. Oo, mga gwapo naman yung iilan na pumoporma sa akin. Kaso, ayoko talaga. Pihi ka ng ate ninyo. Madalas, ako yung nagiging muse sa room namin. Marami na rin akong nasalihang beauty contest na ako ang naging reyna at bida at panalo. O, diba? Ang ganda ko. So, eto na nga. Meron akong manliligaw na ubod ng pangit. Oo, manliligaw na ubod ng pangit. Oo guys, ang pangit niya talaga. As in. Yung mukhang mabaho, tapos mukhang dugyot. Grabe, ang itim pa. Lakas ng loob manligaw no? Sa isang Diyosang katulad ko. Pero syempre, char lang. Etong lalaking to, pedicab driver siya. Lagi niya akong hinahatid sa amin pa uwi. Okay lang naman sa akin para less pamasahe. Kahit kasi tanggihan ko yun. Kinukulit pa rin ako nun. Tapos ayaw magpabayad. Basta, naaalibadbaran ako sa mukha ng taong yun. Araw-araw na lang kasi nakikita ko yung pangit niyang pagmumuka. Hatid sundo niya ako kahit hindi ko naman talaga gustong magpasundo. Anyway, ang pangalan niya ay Kel. Buti nga, kahit papano, diba? Gumaganda-ganda naman yung pangalan niya sa kabila ng kapangitan niya. Kilala siya ng mga kaibigan ko. In fairness naman, sa araw-araw ba naman kasing pag-aabang niya sa akin sa gate tuwing uwian at paghatid sa akin sa school sa umaga, Diyos ko, paanong hindi siya makikilala, hindi pa? So, mula first year hanggang nag-4th year college ako, hindi niya ako tinigilan. 4 na taon akong nagtiis sa pangit na yun. My God! Makita pa nga lang siya ng mga tropa ko. Ang sinasabi nila, "Uy, si Halimaw! Nandiyan na naman, oh!" Tapos magtatawanan sila. Pag nakikisama sa aming magtotropa yon, since sa tapat lang ng tindahan yung paradahan nila ng pedicab sa labas ng school, binubuli namin yun. Nandun yung babatuhin ko siya ng papel na nilukot ko pag trip ko. Tapos yung mga tropa ko na mambuli na iba, magpapabili ng kung ano-ano.
Tapos, pag nagsabi sila ng ipapabili nila, sasabihin nila, libre mo naman kami. So, ayun, gagamitin niya yung sarili niyang pera. Kung hindi soft drink, sigarilyo, junk foods, madami silang ipinabibili hanggang sa maubos lahat ng kita ni Kel sa pagpe-pedicab. Tapos, binablockmail nila yun. Sinasabi ng mga tropa ko, bahala ka, magagalit si Bebe sa'yo pag hindi ka bumili. Eto namang si Uto-Uto, walang sabi-sabi. Bili naman siya agad. O diba? Pangit na nga siya. Uto-uto pa. Basta, halos isumpa ko yung pagmumukha niya araw-araw. Anyway, call me Bebe na lang. Of course, not my real name. Hello, Kel. Eto, susulat ako para sa'yo. Naalala mo pa ba noong college ako? Nanigaw ka sa akin, di ba? Na love at first sight ka, kamo. Pero ayoko naman kasi talaga sa'yo. Pangit ka na nga kasi. Hindi ka pa nag-aaral. Grade 6 lang yung tinapos mo. Ano bang mapapalamon sa akin ng isang pedicab driver? Asin? Toyo? Isa ka pa namang dakilang uto-uto noon. Lahat ng gusto ko, sinusunod mo. Naalala mo rin ba? Tuwing pinagtitripan ka ng barkada ko, kakantahan ka nila ng sayaw, kel, kel, sayaw, kel, kel. Tapos sasayaw ka namang baliw ka. Natatawa pa ako kasi gumigiling ka. Tapos yung facial expression mo talaga, lalo mong pinapapangit yung pangit na mukha mo. Tapos, nung nag-ipon ka pa para maibili ako ng bouquet of roses nung Valentine's, tsaka mga chocolates. Tapos, ikinasabwat mo pa yung mga tropa ko sa gimmick mo. Nung lumabas kami ng gate, biglang pinaikutan nila ako. Tapos, bigla namang lumutang ka sa harap ko. Pinagkaguluhan pa nga tayo eh. Ang daming nakiusyoso sa atin. Lalo na nung sinimulan mo na bumanat ng mga corny na pick-up line mo. Bawat bitaw mo ng lines, sinasabayan ng palakpakan ng mga baliw na nanonood. Siyempre, namula ako noon kahit ang baduy-baduy mo. Kilala ka nila mama at saka ni papa bilang isa sa mga manliligaw ko. Pero tiwala sila na hindi kita sasagutin. Sa itsura mo ba naman kasi? 'Di ba? Yak! Nung graduation ko, nandun ka para suportahan ako. Nag-celebrate kami. And since nandun ka naman, nasa bahay ka, pinakain na kita. Napalapit naman na ako sa'yo sa mahabang panahong pinagsamahan natin. Kahit halos araw-araw, ginagawa kitang katawa-tawa, kasama ng mga baliw kong barkada. Marami ka nang nalaman tungkol sa akin. At ganun din naman ako sa'yo. Araw-araw, gabi-gabi, lagi kitang kinakausap sa phone. Minsan ako pa yung tatawag sa'yo kapag bored ako. Nung 2 araw kang hindi nagparamdam sa akin, hindi kita makontak. Hindi ka rin nagre-reply sa text. Siyempre na-miss kita, pangit. Honestly. Buti na lang, napadaan sa tapat ng bahay yung kasamahan mo sa pagpe-pedicab. Di, tinanong ko siya kung kumusta ka na. Hindi mo man sinabi. Naawa ko noon kasi lola mo na lang yung kasama mo since yung papa mo nakapag-asawa na ng iba. At yung mama mo naman,
namatay nung ipinanganak ka. Nakiramay ako sa'yo. Sinamahan kita sa pag-iyak mo. Kino-comfort kita. Hindi pa naman kasi ako sanay na makita kang ganun. Kaya nung nailibing na si lola mo, hindi ka na nagtatrabaho. Nandun ka lang sa bahay mo. Nalulungkot ako para sa'yo. Hindi mo na inaalagaan yung sarili mo nun. Naging dugyot ka na ng tuluyan. Hindi ka naman sumasagot sa mga tawag ko. Kaya obligado pa akong puntahan ka para kumustahin at tanungin ka kung kumain ka na. Actually, visit na visit ako sa'yo tuwing hindi ka kumakain. Reality remains. Wala naman kasi siyang pangkain kasi hindi na siya nagtatrabaho, hindi ba? Kaya eto ako, bibili ako ng makakain mo. Pilitan pa kapag pinapakain na kita kasi ayaw mo talagang kumain. Yung tipong parang gusto mo na ring sumunod sa lola mo. Ramdam na ramdam ko yun, Kel. Kaya maaga akong gumigising. Pag nag-aalmusal ako, ipinagtatabi kita ng aalmusin mo din. Aalmusalin mo rin. Pupuntahan kita pagtapos kong kumain para dalhin sa'yo. Tanghalit gabi, ganun din. Pag hindi nakatingin sila mama, dinadalhan kita ng makakain mo. Tinatabihan kita ng pagkain. Tapos maghihintay ako ng kasamahan mo sa pagpepedicab para makiusap ng ihatid sa'yo. Binabayaran ko naman sila, pero ayaw nilang tanggapin. Kasi gusto ka rin nilang tulungan. Pag pinupuntahan kita, nakikiusap pa akong maligo ka. Kasi Diyos mio, ang baho mo na kaya. Tinatakot nga kita na ako sige magpapaligo sa'yo pag hindi ka pa naligo. Kaya mapipilitan ka. Nung hinatiran kita once ng almusal, nagulat ako nakabihis ka na. At itinulak mo ko sa pedicab mo. Sabi mo, magtatrabaho ka na. Kasi nahihiya ka na sa akin. Kasi nga ang dami ko nang ginagawa para sa'yo. Kakayod ka, sabi mo. Para sa sarili mo. Natuwa ako kasi sa wakas, balik ka na rin sa dati. Bumalik na yung pagiging loko-loko mo. Pagkagaling mo sa trabaho, dadaan ka sa amin. Ipinagdadala mo ako ng paborito kong pansit. Sinasabi ko naman sa'yo noon na wag mo na akong pagdalhan, 'di ba? Kasi gastos mo pa. Sana iniipon mo na lang, 'di ba? Pero wala. Ginagawa mo pa rin. Minsan ako naman yung pumupunta sa'yo pag uwi mo galing trabaho para makipagkwentuhan. Lagi kong pinapanood sa'yo yung sayaw mo noon. Yung sayaw, kel, kel, sayaw, kel, kel. Diba? Kasi may copy ako ng video mo. Vinidyohan ka namin habang nagsasayaw. Hindi ko binuro yun para may pinagtatawanan ako o kaya kami ng barkada ko. Tapos kapag napanood mo na, sasabihin mo, ang pangit ko dyan! Tapos pinipilit mo na burahin. Laugh trip talaga ako sa'yo. Pangit ka naman kasi talaga. Kahit hindi ka sumasayaw ng ganun, hindi ba? Tapos, nung gabing lasing na lasing ka, pinuntahan kita. Nakakalat pa yung bote ng mga pinag-inuman mo sa kwarto mo. Alam kong napainom ka kasi nalulungkot ka sa pag-iisa mo sa buhay. Naiiyak ako tuwing nakikita kang umiiyak. Kahit anong gawin ko, hindi ko na maibalik yung dating ikaw. Lasing na lasing ka ng gabing yun. Pinapunasan kita ng face towel habang umiiyak ka.
Tapos, ang dami mong sinasabi. Namimiss mo yung lola mo. Na sana namatay ka na lang din. Na sana hindi ka iniwan ng papa mo. Ang dami mong drama. And then, ilang minuto lang, nakatulog ka na din. Nung nakatulog ka, tinititigan ko yung pangit na mukha mo. Oo, ang pangit mo talaga, grabe. Alam ko sa sarili ko na hindi naawa yung nararamdaman ko para sa'yo. Alam ko sa sarili ko na mahal na kita. Umiyak ako habang nakatitig sa'yo. Kasi gulong-gulo talaga yung utak ko. Naramdaman ko na lang na parang gusto na kitang halikan. At ginawa ko ngayon. Kahit amoy na amoy sa bibig mo yung alak, hindi ako tumigil na halikan ka. Maya-maya pati ikaw, lumalaban na sa halik ko. At isa lang ang nasa isip ko nun. Gusto kong may mangyari sa atin. Sinamantala ko ang kalasingan mo. Nagubad ako unti-unti. Ako na rin ang nagubad sa'yo. Kahit takot na takot ako noon kasi first time natin yun. Hindi ako umatras at nagdalawang isip. Kasi gusto ko ikaw. Naging mahirap sa atin pareho yung gabing yun. Kasi parehas tayong walang karanasan. Pero kahit ang sakit ng nararamdaman ko, tiniis ko. At naging matagumpay yung gabing yun para sa atin. Natapos tayo nang nakatulog ako sa tabi mo. Nagising na lang ako kinaumagahan nung binibihisan mo na ako. Umiiyak ka. Paulit-ulit kang humihingi ng tawad sa akin sa nangyari. At ipinapaliwanag mo sa akin na lasing ka at hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo. Awang-awa ko sa'yo nun. Kasi alam ko wala ka namang kasalanan. Niyakap lang kita at sinabing, okay lang. Hinatid mo ako pa uwi, pero hindi na kita pinapasok sa bahay. Kasi isang gabi akong hindi umuwi sa amin. At pag nakita ka nila, malalaman nila mama na ikaw ang kasama ko buong magdamag. As expected, nagalit yung parents ko sa akin. Sinabi ko lang na nag-overnight ako kila Cynthia at hindi na ako nakapagpaalam. Si Cynthia pala, best friend ko since elementary. At kilala ng parents ko si Cynthia. Paglipas ng mga araw, dumating ang araw na kinakatakutan ko. Masaklap. Nagbunga ang ginawa natin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa parents ko. Sa'yo ako agad tumakbo. Iyak ako ng iyak sa'yo habang niyayakap kita. Sabi mo, ikaw ang magpapaliwanag sa parents ko tungkol sa dinadala ko. Takot na takot ako. Pero wala naman tayong choice kundi umamin. So sinamahan mo ko sa bahay. Mahigpit yung hawak mo sa kamay ko. Hindi ko binibitawan. Kabang-kaba ako. Nakita pa lang tayo nila mama at papa na papalapit sa kanila. Iba na yung tingin nila sa atin. Nakakunot na ang noo ni papa. Unang pagkakataon pa lang kasi na makikita nila tayong magkahawak kamay. Ayoko kasing bumitaw sa'yo. At yun, nagsimula ka ng magpaliwanag. Noong narinig pa lang nila yung word na buntis, nagsisisigaw na si Papa. Nagwawala. Umiyak ako ng husto sa takot. Nakita ko kung paano ka suntukin ni Papa ng 3 beses sa harapan ko. Kasama pa doon ang mga tadyak niya
nung nasa sahig ka na. Inawat lang siya ni Mama. Tapos lumapit ako sa'yo at niyakap kita. Sobra akong naawa sa sinapit mo. Lalo na nung makita ko yung tagas ng dugong lumalabas sa ilong mo. Patawarin mo ako. Kasalanan ko yun eh. Nakaramdam ako ng guilt kasi wala naman siyang ginawang masama. Ako yung may kagustuhan nun eh. Ako yung gumawa nun. Biktima ka lang dito. Pinakuha ni Papa lahat ng damit ko at pinaalis tayo. Gusto niya daw na patunayan sa akin na wala akong mapapala sa'yo. Na wala akong magiging magandang kinabukasan sa'yo. At uuwi lang din ako sa kanila. Hindi ako nagsalita, basta kinuha ko yung gamit ko at sumama sa'yo. Pinangakuan mo ko na magdodoble kayod ka para sa amin na magiging anak natin. Sobra naman yung pag-aalaga mo sa akin eh. Alam kong pagod na pagod ka na sa trabaho at halos hindi ka na magpahinga. Sa umaga, ikaw yung nagluluto ng almusal. Uuwi ka ng tanghali para magluto rin. Pag uwi mo ng gabi, ikaw pa rin yung magluluto. Pasensya ka na. Pinalaki akong spoiled nila Mama. Wala akong alam sa pagluluto. Ikaw din yung naglalaba pag may oras ka. Mostly bago matulog. Gabi-gabi yun. Para hindi tayo matambakan ng labahan. Sabi ko sa'yo, ako na yung gagawa kaso nagagalit ka kasi ayaw mo akong napapagod. Gumagawa naman ako ng mga gawaing bahay. Yung mga alam ko naman tulad ng paghuhugas ng pinggan, pagtutupi ng damit, at pagbawalis sa loob at labas ng tinitirahan natin. Siyempre, inaalagaan din naman kita. Gustong gusto ko pa nga na pinapalaguan ka eh. Yung sabay tayong naliligo. Gusto ko kasi malinis ka ng gusto. Sinasabunan kitang maigi. Gagamit ako ng panghilod para pantanggal ng libag. Inis na inis pa nga ako sa'yo kapag malikot ka kesyo nakikiliti ka o di kaya naman nasasaktan. Kapag malikot ka, sinasabunutan kita. Tapos, naalala mo ba, nagpabili ako sa'yo ng malaking pulbo? Sa'yo ko din siya ginamit. Bago ka magbihis, pupulbuhan kita ng marami sa likod. Pati sa dibdib sa katyan. Tapos, lalagyan pa kita ng cologne para amoy fresh. Nilalagyan din kita ng bimpo sa likod para hindi nagpapawis yung likod mo. Amoy baby ka pa nga. Sabi ng katrabaho mo sa'yo, hindi ba? Gusto ko kasi malinis ka at mabango palagi. Gumawa tayo ng tawagan. Ayoko kasi ng may katulad. Gusto ko unique. So dahil maitim ka, tinawag kitang coffee. At mahilig ka sa 3-in-1, kaya tinawag na lang kitang kape ko. At dahil maputi ako, Milky Baby yung tawag mo sa akin. Kaso, hindi ko bet. Kaya nag-isip ka pa. Kaya tinawag mo akong Baby B. Pag lumalabas tayo, pinagtitinginan pa tayo. Siguro, akala nila driver kita. O kaya, hardinero. Siguro iniisip nila hindi tayo bagay. Pero wala akong pake. Sobrang saya ko sa piling mo, kape ko. Di ka lang masipag, maalaga, mapagmahal ka pa. Sobra kitang minahal kahit pangit ka pa. Napagkasya naman natin yung kinikita mo sa araw-araw. Minsan 100 pesos or 200 pesos. Pag sinuwerte, nakaka 300 pesos ka. Kasama na doon yung ibang sideline mo. Pero nakakaraos na tayo sa isang araw. Pag umuwi ka pa,
may dala kang pansit. Pagsasaluhan natin. Love na love mo talaga ako, no? Pero don't worry. Mas love ka ng baby mo. Dahil sobra na kitang minahal, naging praning ako. Ayoko nga na may kinakausap na babae sa'yo eh. O kumakausap na babae, lalo kung hindi naman importante. And FYI, kahit pangit ka, hindi malabong magustuhan ka ng iba. Lalo na pag nalaman nilang sobrang bait mo. Kasi alam ko naman na kahit gaano kaganda yung mga asawa nila, pag natukso sila lalaki, wala na. Pero alam ko naman na hindi ka ganun, kape ko. Faithful ka sa akin, hindi ba? So 7 months pregnant na ako nung hinihintay kitang umuwi. Kasi nga 10 PM na, wala ka pa. Ang alam ko na uwi mo 7 PM or 8 PM, pero umabot ka ng 10 PM. Kaya nagalit ako. Baka may kasama ka ng babae o ano man. Tinetext kita, hindi ka naman nagre-reply. Nag-aalala na ako. Hindi ako makatulog. Hanggang sa may unknown number na biglang tumawag sa akin nung oras na yun. Sinagot ko naman. Unang tanong niya sa akin, ano kita? E di sabi ko, misis mo ko. Pero nagulantang ako nung sinabing itinakbo ka sa ospital. Nagpahatid ako kay Mark, yung pedicab driver din. Agad kitang pinuntahan. Kasi nag-aasam ako na maaabutan kitang ligtas at buhay. Alam mo ba, nung nasa ospital ako, nagwala ako ng gusto. Bakit naman ganun? Bakit binigla mo ako? Halos mahimatay ako, kape ko. Sobrang sakit. Nahirapan akong huminga. Pinipilit kong gisingin ka pero ayaw mo nang gumising. Hinahalik-halikan kita pero bakit ganun? Hindi mo man lang inisip na kailangan pa kita? Kailangan ka namin ni baby? Bakit sumuko ka? Base naman sa sinabi ng pulis at mga nakakita, napagtripan ka daw ng mga nagiinuman na nadaanan mo. Pinilit ka nila na ibigay mo yung perang kinita mo para may pang-inom sila. Pero hindi mo ibinigay. Ayon sa mga nakakita, nakikiusap ka na wag nilang kunin kasi kailangan mong mag-uwi ng pera para sa asawa mo. Kaya sinaksak ka nila sa sobrang inis nila sa'yo. Sumisigaw ka na nagpapadala sa ospital. Kasi sabi mo, kailangan mong mabuhay para sa amin ng anak mo. Pero hindi ka naman umabot. Sumuko ka naman. Hindi mo nga ako inintay eh. Napapamura ako, tangina. Ipinagpalit mo yung buhay mo sa halagang 300 pesos. Kasi sana binigay mo na lang. Sana hindi ka na lumaban. E di sana kasama pa kita. E di sana merong ama yung anak ko. Pero alam ko, naaasa lang ako sa puro sana. Na hanggang sana na lang ang lahat. Galit na galit ako sa mga hayop na taong gumawa nun sa'yo. Nagdilim yung paningin ko nung iniharap silang tatlo sa akin. Pinagsasampal ko sila. Lahat ng kaya kong gawing pananakit ginawa ko na. Pero kulang pa. Gusto ko silang patayin. Pero Diyos na yung bahala sa kanila. Gusto ko nang magpakamatay sa sobrang sakit ng pagkawala mo. Kaso iniisip ko yung bata sa sinapupunan ko. At alam ko rin hindi ka matutuwa sa ginawa ko. Pinauwi na ako nila mama nung nailibing ka na. Tanggap na nila si baby. Sila yung nag-comfort sa akin nung araw-araw akong umiiyak dahil sa nangyari.
Humingi na sila ng tawad sa akin. Maging sa'yo, kape ko. At sana mapatawad mo na sila, mahal ko. At sana mapatawad mo rin ako sa gagawin ko. Gulong-gulo ako. Magpapakamatay ba ako? Susunod na sa'yo. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gusto ko na sana magpakamatay sa sobrang sakit ng pagkawala mo. Buti na lang pinauwi ako nila mama nung nailibing ka na. Tinanggap na nila si baby. Sila yung nag-comfort sa akin nung araw-araw akong umiiyak dahil sa nangyari. Humingi sila ng tawad sa akin. Maging sa'yo. Nung iniisip ko na wala naman nang saysay ito eh. Kaso iniisip ko yung bata sa sinapupunan ko. Alam ko, hindi ka rin matutuwa kapag ginawa ko yun. March 12, 2017. Naisilang ko ang baby natin. Nung narinig ko siyang umiiyak, iyak rin ako ng iyak. Magkahalong saya at lungkot. Masaya kasi sa wakas, naisilang ko yung pinakahinihintay nating dalawa. Malungkot kasi hindi mo man lang siya nakita. Kung alam mo lang kung gaano kahirap mag-adjust. Matutulog ako sa gabi ng lumuluha. At hinihiling na sana ikaw na lang yung unan na yakap-yakap ko. Dagdag pa yung pagising ko sa umaga na hindi ka nakikita. Nasanay ako na ikaw yung gigising sa akin sa umaga sa pamamagitan ng mga halik mo na imposible ko nang maranasan. Kape ko, mahal na mahal kita. Salamat sa masasayang alaala. Wala nang hirap dyan sa taas. Bantayan mo kami ng anak natin, ha? Ang ganda-ganda niya. Kombinasyon ng mukha nating dalawa. Kamata mo siya. Isinunod ko siya sa pangalan mo. Ang pangalan niya, Baby Kella May. Salamat, ha? Kasi kahit iniwan mo ko, nag-iwan ka naman ng isang anghel para paghugutan ng pag-asa. Wala nang makakahigit sa'yo. Kakayanin kong palakihin ang bata. Katulong ang mga magulang ko. Nalulungkot lang ako. Hindi lang para sa akin, kundi para kay Baby Kella na walang kamalay-malay. Na nawalan na siya ng ama. I'll be a good mother to our daughter. I'll cherish all the memories. Yes, I'll cherish all the memories we've done together. Hindi ako nagsisisi na minahal kita at nagkaroon ng supling sa'yo. At sa kabila ng pandidiri ko sa'yo noon, hindi ko alam na mas mamahalin pa kita higit sa buhay ko. Pinipilit kong makabangon kahit hanggang ngayon.
durog na durog pa rin ang puso ko. Sana tulungan mo rin ako. I love you, Kel. I love you. May kape ko. 3-in-1. Masipag, maalaga, mapagmahal.